Hello! Magandang buhay sa ating lahat. And I'm Mel. I'm Christy. Welcome back to our YouTube channel. It's Baklang Waray. Ayan po, yes! Kung makikita nyo po ay... Fresh na fresh from the farm. Yes, Wow! nakapaliligo po kami. So, ang oras True. po natin ngayon ay 9. Charot. 7. Para alam nyo po, para hindi po kami nagdadaya. Is... Yan, 7:20. Good morning sa inyong lahat. Wake up na. DJ. So, ayan yung content po namin ay... First salary deduction. Charot. First salary YouTube channel. Ayan, napakasaya po. Yes! So, ayun, pupunta po kami sa labas. Mag-share po ng aming sahod sa YouTube. No? Hindi naman siya kalakihan, pero okay na po siya sa amin. At least, di ba, may pagbabago sa Baklang Waray. True. So, hindi, pang sarili muna. So, sa susunod na mabiyayaan ulit at mapagbigay na rin kami ng konting ayuda. Yes, ayan. Samahan niyo po kami sa aming pagkuha ng pera at saka kung anong gagastusin namin doon. Yes. Para naman makita nyo. Okay, sa mga nagtatanong dyan, shout out sa mga nagtatanong dyan. Ito na po yung aming first ever sahod sa YouTube. Ayan. Tara na. Samahan nyo na kami. Bye! Yung kapangyarihan ko. Bawal lumabas yung walang protection sa ating sarili. Yes. Power! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! So ayan, ito na po yung bago kasi lumabas. Kailangan kasi yung unload. Kailangan kasi lumabas na kaganito na kami. Di ba? Wow! Power na kami. Power Ranger lang. So ayan, punta na po tayo sa labas. Bukas astronaut na kami. Diyan lang kayo. Alright. So ayan, Okay. please subscribe Baklang Waray. Ayun. Ayan po, naka-face shield na po kami. Mag-welding ka na yan. Okay. You'll be alright.
ng pera. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da da da. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be alright, Wow! alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. So ayun, nakuha na po namin ang aming pera. Wow! Kaya salamat po. Ayan yung sahod po namin sa YouTube ay syempre dahil mahirap ang buhay ngayon, magga-grocery muna kami para sa aming bahay. Ano bahay? Araw-araw. Ayan. Ano po, sarap. Ayan po. So, mag-grocery po muna kayo at kali kayo, samahan nyo kami. Ayan yung na-claim lang po namin is 12,600. Ayan po. So, sa mga small YouTuber dyan, huwag po kayong huminto sa pangarap. Patuloy lang po kahit lang po kung yung subscribers nyo, nandun kasi himala, may paparanas ni Lord sa atin. Diba? Talo. Ang ingay, nasa labas po kami, nasa Subic po kami.
aming family sa aming first sahod sa YouTube. Ako pala si Ivana, charo. So ayan, ito na po yung aming na family. So, Di ba ang Jamie and Docs? Thank you for your sponsor. wow. So sa mga napapausa dida, sa mga nagtataka Oo, pala. dyan kung bakit ang bilis namin magkasahod sa YouTube. Ayan, at siyempre may sasabihin kami sa inyo mamaya mga. Ito po yung sikreto namin ni Baklang Waray Christy. I-reveal na po namin. Please watch this. It's a prank! So ayan, it's a prank love po mga ka-Barbie, no? Yes, joke-joke lang po mga Barbie. Sana po makasahod na kami soon. Yes, ayan, sa mga nagtatanong dyan, hindi po kami sumasahod kasi wala pa po kaming AdSense. True. Sana Ayan. naman po magka-AdSense na kami. Yes, baka next month okay na kasi na-hits na namin yung requirements ni YouTube. Yes po. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at Yeah. sana'y na-prank namin kayo. Mapagpasensya kami na, charot. Ayan, kung nagustuhan nyo man ang aming video, Please like, comment, and share. and please don't forget to subscribe. Kami ang Baklang Waray ang nagsasabing ingat! Sorry ass DJ.